channel. Kumusta po kayong lahat at ang tagal kong nawala. So today video guys, ang aking isi-share sa inyo ay ang unboxing. Ayan. Bumili ng bagong shoes. At yan, Colombia. So, isi-share ko sa inyo guys itong aking ibiling bagong sapatos. Tada! Yan, color black. So, itong shoes na to is for trekking. Yan. Nabibiti siya. Ayan, made. Para pag mahaba-haba ang lakaran, itable siya sa inyong mga paa. May mga kulay siyang iba. So, ito yung kulay na napili ko, black. And kulay ng sintas niya ay red. Maganda siya guys, pang walking. Ang tips ko lang ay, pag mahaba-habang lakaran or may trekking, halimbawa size 6 ang sukat ng inyong paa, magdagdag kayo ng 1 inch, magiging 7. Bali, 6 yung size ng paa ko. Bali, itong binili ko is 7. Para hindi sagad sa paa, yung sapatos. Hindi sagad dito yung paa nyo. Para pag mahababang lakaran, hindi masakit. Hindi agad-agad. Bibigay yung paa. Bibigay yung paa. Bali, ayan siya guys, oh. Waterproof. Pwede siya pag tag-ulan. Pwede rin siyang pang walking sa mall. Partner sa short. Mayroon din siyang high cut. At mid cut. Ito bali, ito yung binili ko. Yung low cut lang siya. Yun lang guys. Thank you for watching. Bali, yung description niya, ilalagay ko na lang siya sa baba sa aking link box. Yun. Bali, nagbili ko siya sa may SM MOA. 6K siya. Maganda siya guys. Inano ko siya sa review.